Magandang umaga po mga kaibigan. Nandito naman po tayo sa construction ng paano mag-upgrade ng kusina. Napanood nyo siguro yung huli nating video na demolisyon at ito naman po ay karugtong at ito po ang part 1. At kung makikita nyo po dito, yung opening ay nalipat na po at sinaraduhan na po yung dating opening at syempre nilipat na doon sa bago. At ito po ang isusunod ay yung mga yung bintana na isa kailangan pong igitna. At ito rin po yung araw ng pag-inspeksyon ng electrical. At kung makikita nyo ay nandiyan pa yung mga lumang electrical wires. At syempre muli nating ipapakita yung ating bagong opening na dito ang main door o main ng opening para pumunta sa kusina. Ito po yung dati na ngayon po ay sarado na. At nakita nyo po yung vent ng air conditioning doon po nilagay sa mismong ibabaw ng opening. Kaya po nag-decide po ang ating designer na isara po yung dating opening. At kung makikita nyo pa rin ang ating plastic na barrier para sa alikabok ay siyempre nag-hold siya. At makikita nyo naman po dito sa labas na nire-ready na ni Brother Noel yung ating ililipat na bintana. Kung makikita nyo po rito sa labas, ililipat po dito ng pakaliwa at itataas po ito ng bahagya. At muli naman po tayo papasok sa loob na dito po ang daanan natin para doon sa lahat ng ginagawa. At kung makikita nyo po dito ay in-inspection na po ng ating electrician yung electrical at ito na nga po ang bumungad na kailangan pong i-upgrade. At kung makikita nyo na nga po, nakalagay na po yung ating ibang electrical box at yung ibang wires ay napalitan na po. At ito naman pong gas line na papunta po doon sa stove ay malilipat po sa lugar na to. At kung makikita naman po yung nasa taas na electrical box ay para po doon sa ating range hood. Dito na nga po yung bintanang ililipat at marami pa rin kailangan pong gawin dito. Ito naman po yung side ng refrigerator at saka sa side po ng lababo. At meron din siyang mga electrical box dito at saka mga switches. At ito naman yung ating blower at lagi pong naka-on ito para po yung ating air ay laging fresh. Habang ini-inspection po ng ating electrician, ito po ang bumungad sa ating mga wiring. Yung iba po ay nilagay sa box pero nakatago po sa itaas na hindi po o kaya wala pong access.
Kaya po tayo ay nag-cut dito ng kahoy para magkaroon lang po ng access yung ating electrical box na itinago. Ito naman po yung sumunod na ilang araw at nalipat na po yung bintana doon sa kalagitnaan ng kusina at nailagay na rin yung mga electrical wires at napalitan na rin yung ibang electrical wires. At kung makikita nyo nga po dito, ito na po yung nalipat na bintana. At dito naman sa gawing kanan ay nailagay na po yung mga bagong electrical wires at saka yung mga luma ay tinanggal na po. At dito naman po sa ating may lababo, pinalitan na rin yung ating mga ibang tubo ng copper. At pinalitan lang muna o pinalitan lang yung dapat pong palitan. At naglagay na rin po ng para doon sa ice maker at saka water dispenser. At dito naman po sa lugar na to ay nilipat na rin po yung ating gas line. Yan po yung access po lamang at nilipat na po dito sa kabila kung saan po maglalagay ng ating gas range. Tayo naman po ay magtungo doon sa ibabaw o kaya sa itaas na nilipat na rin yung ating duct ng para sa ating hood. Yan po, at saka yung duct ng air conditioning nasa ayos na po at nilagay na sa tamang lugar. Dati po kasi ay nakatapat po doon sa halos sa ibabaw po ng ating o kanilang stove. At ayan po ang mga electrical box, pati yung kanyang mga outlet ay naka-install na po. At ito po ay testingin muna bago po saraduhan ito. At nakaabang na rin po yung wire para sa ating underlighting cabinet. At makikita nyo po yung mga ibang outlet, at ito po ay para doon sa ating garbage disposal at saka sa dishwasher. At ito naman po yung para sa frigidaire na outlet. At inayos na rin po yung ating flooring at pinantay na po. Hindi po katulad ng dati ay mataas po itong kusina at hindi po siya pantay doon sa dinugtong na ating pinaka family room o kaya yung kainan. Mababa po doon at mataas naman po sa family room. Kaya ngayon medyo maayos na po.
At salamat po sa lahat na nanonood at abangan po yung susunod na ating video. Salamat po ulit.